Patunay ngang love is in the air ngayong buwan ng Feb-ibig nang sabay-sabay na mag-I do ang 21 pares sa kasalang bayan sa Canaaman, Camarines Sur nitong February 27. Isa sa mga pares na nag-tie knot ang 51 years old na si Tatay Francisco at ang 41 years old na si Nanay Jocelyn. Ilang taon na umanong hiwalay sa kinakasama si Nanay Jocelyn nang makilala niya ang walang asawang si Tatay Francisco. 5 taon na umano silang magkarelasyon at dahil sa kanilang edad ay hindi na umano nila naisipan pang magpakasal. Mga kapitbahay, mahirap talaga. Pinagsabihan po kami nung kapitbahay namin kasi barangay, barangay official, pinsan niya. Pinagsabihan kami, magpakasal daw kami. First cousin niya yun. Magpakasal daw kami sa libreng kasal para legal na daw ang pagsasama namin. Si Nanay Crisela at Tatay Agustin naman ay mahigit 21 taon nang nagsasama at mayroon na ring 7 anak. Ngunit dahil sa kakulangan sa pinansyal ay hindi nila nagawang magpakasal. Mahirap po kasi sinasabi po ko ng mga aki ko magpakasal na kami para na nila ang apelido ni Papa niya. Pag-isip-isip po na magpakasal na para po sa mga aki para po maging legal na po ang apelido, madala po ang apelido niya. Ayon kay Mayor Legaspi, napakahalaga umano ng pagpapakasal upang magkaroon ng lehitimong papeles ang mga anak ng dalawang individual na bumubuo ng isang pamilya. Nataon ang kasalang bayan sa paggunita ng Civil Registration Month ng Philippine Statistics Authority. Inot na inot, dakol kaya kami na-encounter na mga problema kan mga aki na minundag na dahil legitimate. So, tanganing ma-cure ang defect, iniansaro ng mga simpleng paagi na ma-legitimize ang sa mga aki. And in order to protect the couples na may marinasindang dokumento kasi na pag-iribanan, legal, sa matakan tao, sa matakan Diyos. So, nagkondusir kami ni na masweding tanganing ang mga depektibong mga dokumento kang pag-araguan may tama. Samantala, naghandog naman ng regalong 1 sakong bigas at pinansyal si Governor El Rey Villafuerte bilang ninong ng 21 bagong kasal. Labis ang tuwa ng mga newlyweds dahil sa hinaba-haba ng panahon ay selyado na ng I do ang kanilang pagsasama. Sobrang pasalamat po. Sobrang pasalamat kasi wala na kaming masyadong gasto. Nagpapasalamat po ako dahil mayroon po libreng kasalan. Malaking tulong na po yan. Hindi na po kami magagastos na malaki. Jam Garcia, CSN.